guys, ang laki po ng hinahatak. Tayin natin lumitaw. Ayan. Kaya niya yan. Kaya mo yan. Tangina kumagat sa tulong-tulo. Layo ako tayo. Ayan guys, malaki to. Ayan oh. Ayan, kumikintab na guys. Ayan, malaki ito. Kaya pala sa ibabaw. Ayan guys, oh laki. Oh, ayan oh. Ayan oh. Punong-puno ng dugo. Napis. Dinisan mo isan. Ayan po yung nakahuli, yung nakaitim na kasombrero. Ayan, madugo. Bloody. Madugo. Kaya pala sa ibabaw kumagat. Ayaw mo nun. Ayan guys, sunset natin. Oh, bato mo pa uli. Anta this one. Tamapi. Mapi. Dugo. Ano sa'yo masway, Axel? Ano masway? Ayan, pwede nang ihawin yan. Kaya pala kumain sa ibabaw eh. Ah, Oo. sa ibabaw Ayan kumagat. guys, oh, laki. Ang layo. Doon na. Nasa isang Dulong tali, oh. kilo. Kalahati. Mga dalawa. 2 kilo siguro yan. Ibabaw kumagat. Ayan po yung nakahuli. Ayan po, professional po yan ha. Ah. Fisherman. Ayan po yung isang vlogger. JTV. Follow nyo po. Subscribe nyo rin. Shoutout dyan, shoutout. Ha? Good.